Well, it's the small gestures that counts nga, di ba? So pag niyaya kita magkape, ay! Wala lang tanggi-tanggi agad dyan. Sama ka na, libre na nga eh. Ayaw mo pa? Tandaan mo, ang sabi nga ni DJ Maratoni, it's the small gestures that makes a big impact. Wow! Ganun. Kaya habang nabubuhay ka pa, habang may pera ka pa, i-share mo na yan sa mga kasama mo, sa mga tropa mo, sa jowa mo. Kasi hindi araw-araw, hindi lagi mayaman ka. Diba? Kung may chance ka mapagbigay ng extra blessing to other people, go ahead, walang pipigil sa'yo. Kaya naman nandito ako ngayon para syempre mag-share din ng additional blessings mula sa Love Radio Manila. Kaya naman, kuya, sa mga nakikinig ngayong driver, yes, this is it. This is your chance para manalo ng 2,000 pesos mula sa Love Knows No Boundaries promo. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! And yes, this is it. This is the right time para i-announce kung sino ang nanalo ng 1,500 para sa ating Love Knows No Boundary promo. Kaya naman, kuya, laksan mo ng volume ng radyo mo. Congratulations! Kay Kuya Brian Braga na may plate number na CD35242. Please punta na po kayo dito sa ating booth at i-claim ang 1,500. At kung gusto mo pa ng additional 500, punta ka dito, magdala ka ng relo. Go, go, go! Kaya naman, hintayin kita. At while waiting, syempre, makinig muna tayo ng feel-good music. Maraming salamat po sa pagsama sa akin. This is one again, your DJ, newest and freshest DJ Maratoni para sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!